Alin? Saan na? Ay no. Titinda po kami ng papag sa Japan. Oh, papag! Ay na pa. Papag! Mura na po papag. Guys, dito po kami sa Japan, titinda kami ng papag. Mura lang po. Bill na po kayo. Ayun na. Ayun, rumaraga sa si Verpax, oh. Yun. Oh, yun na. Yun na, Chong. Abulin ka na ng pulis. Ang bilis, oh. Uy. Uy. Ayun na si Papag, oh. Uy. Ayos mo tayo dyan, mga Chong. Pero ang ganyan, no? Ang gaan, no? Right. Meep mew yan na Chong. Meep mew. Ayun, may ano pa, oh. May kalan. Ako naman magbibit-bit. Ayun na po si Warpax. Shit na tayo, bro. Chong, okay ka lang? Ayun na. Nakaano, oh. Papag! Ang dami naming dala. Namalayin kami. Napulot pa kami ng mga basura na mapapakinabangan pa. Papag! Dito, diretso dito. Ay. O nga pala, dyan lang dyan kasi may construction pala dun sa dulo. Di ba? Hindi. Okay. Ikot na. Ah, dyan na, green na. Ano? Nagtitinginan po yung mga ano, yung mga Japong. Kasi may nagtitinda po ng papag. Yun. Continue. Papag. Alright. Higaan po niya, eh. Yan, oh. Higaan daw niya. Asya ba tayo dyan? Alright, papag. Titinda po kami ng papag. Ayun, no? Papag. Magkano yan, Chong, kung bibilin mo? Ha? Libo yan? Ay, yun, save na save. Libre, no? May rice cooker pa, yung pa rice cooker, oh. Oh. Ganun kayaman ang Japan. Pag di na nila kailangan, tinatapon na. Halimbawa kung may mga kunting damage, no, Tong, tinatapon na nila. Kaya kami, naumut lang kami. Libre, eh. Patapon din na naman, eh. Ay, no. Rumaragas na si Papa. Ay, no. Oh, tanda dahil mapamalayin ganyan. Oh. Nagpapawisin na po si Warpax. Alright, guys. Pauwi na po kami. Oh. Bye bye, guys. Thank you for watching.